Hello mga kayabe. So, yung cream texture natin, kailangan natin gawan ng semi-matte color. So, mayroon tayong 25%, 50%, at saka 75%. So, timpla tayo ng 100 clear. 100. Para eksakto. O kaya 50 na lang. Sobra-sobra na 100. So, bali ang ratio ng clear is 2:1. Kung may 100 ka, 50 yung hardener mo. Okay? So, 50 lang siya. Ayun, hardener natin ay 25. Alright? Good luck. So, ito yung hardener, universal. So, 25 yung hardener. 0.5. Oh. Yan. So, yung ratio 2:1 ha. Limutan. Then, ito ngayon ang ating pang tanggal ng kintab. Semi-gloss. Walang malinis ah. Ito niyo. So, tatandaan natin guys. Okay? So, sa thinner, sa clear lang tayo mag-a-adjust ng kwan. Tag dito. Ng gloss. Alright, so 50 grams na clear, 25 yung hardener. Ngayon, gagawa tayo ng 25%. So, ilan yung 25% nung 25% ng 50? Kailangan may assistant. Ito yung master natin dito. Okay po boss. Baka maraming magpapicture Master Efren Reyes. Panghalo. Ay, mukha na pala siya. Lapot. Hindi ganyan talaga yan. Kaya nga ito mating agent eh. Hindi naman siya yung Mating direct agent. spray eh. Pang additive siya na pang tanggal ng gloss. So ilalagay natin 12.5 lang. 12.5. Kasi Kung 25%. Kung 50 yung hinalo mo, 12.5 lang. Tapos dagdag ka na lang ng dagdag pagka Hindi pala 12.5, mas mababa pa kasi 25% lang eh. ilan na hinalo? 25. 50. 12.5. Tama, 12.5. 12.5. Hindi, 50 grams to eh. Oo nga. Sa'yo 125 na halo mo. Ay, oo. So kalahati nun, Wala, 12.5. di 50 yon, 50%. Kalahati pa ng 50%. Hindi ah. 25% tayo eh. Oo nga. 25% hatiin mo, 12.5. Hindi, 50 grams lang siya. O Hindi di ba? siya- Hindi siya 100. Oo nga. Oo nga. Nalagay ko. So lagyan natin ng Ipatak mo lang na gano'n. 25%. So yung kalahati ng 12.5. ng 50 is 25. So kalahati pa ng 25 Sabi mo na 6. 6 is 12 point 6 grams na lang. Kasi alanganin na yung 6.5. 50% ng 50 is 25, no? Tama nga si Ka Efren. 12 point 12.5 lalagay. 12.5 ilalagay Ganun mo na natin. lang ano nga. Ito na lang ho. Yung stick. Ganun mo lang stick. Okay. Ganun mo. Tapat mo rin. Op. Op. Op, yun. Sakto. Yan yung 25%. So ito na yung 25% na matte. Okay? I-spray natin tapos patutuyuin. Then 50%.
susunod, and then 75%. So tatlong klase. So ito na yung plate natin dun sa cream texture. Alright. So mamaya yung 50%, then sunod yung 75%. Okay. Okay, so ngayon gagawin na natin yung 75%. Nagawa ko na kasi yung 50% kanina, hindi ko lang na-record. So ngayon yung 75% naman, nagdagan lang natin siya ng 12.5, no? 12.5. So bali tatlong beses tayo nag 12.5. Pangatlo na, ay yun, sumobra pa. So anyway, so ito na yung 75% natin na matte clear. Haluin, parang lumakot na siya. Tagtag tayo ng konting thinner, banto tayo ng thinner. Medyo patuyo na siya eh. Sayang kasi yung materyales. Thinner yun, konting-konti lang. Bantuan natin ng thinner. Actually yung thinner nakakabawas din siya ng gloss sa clear. Okay. So yan na yung tinatawag natin na matting agent or matte clear. Then ibubuga na natin siya. Ayan ha. So isang malupitang mano lang yan. Palka pala natin. So tapos na tayo sa ating cream texture. Yung tinatawag natin na matte gloss. Makikita mamaya yan. So salamat nga pala sa ating cameraman ulit. Yung master ng Alain, si Efren Bata Reyes. Pangalan niya lang. Okay. Hello mga kalyabe. So ito na ngayon yung result nung cream texture natin na matte gloss. So ibig sabihin less yung kintab niya. Ito yung 25%, ito yung 50%, then ito yung 75%. Okay. So kung matatandaan ninyo, mayroon tayong tatlong sample. Ito yung light coarse, medium coarse, at saka ito yung pinaka coarse. And then pwede natin siyang gawing sample para ma-check natin dun sa texture nung bumper natin na bubugahan. Ito reference lang. So pwede naman tayo magdagdag ng additional matte kung kinakailangan. Okay? So kung may mga katanungan at comment, huwag kalimutan mag-subscribe kay Body and Paint Safety Consultant. Then i-discuss natin ang inyong mga katanungan. Okay? Salamat!